Ooh. Para ganahan pa tayong mag-upload ng mga videos tulad nito, please click subscribe and that bell button. Hey yo, what's up guys? Welcome to my channel at ngayon matutunghayan nyo ang pag-unbox natin ng Thermaltake Riing 12 High Static Radiator Pan. Let's do this! Thermaltake Riing 3 pieces times 12 cm high static pressure red lead pan. Ang CFM niya ay 40.6, ang decibel niya ay 24.6, and ang RPM niya ay 1,500. So itong mga pans na to, recommended siya ilagay sa mga radiators, PC radiators, kasi high static pressure pan sila. Ano ibig sabihin nun? Kasi yung high static pressure pan ay mas malakas mag-push ng hangin kahit na may nakaharang sa kanya compare sa mga airflow pan. Ayan, naka-braided cable na rin siya. Naka-hydraulic bearing with low noise design din. Naka-anti-vibration mounting system. May mga different color siya, like itong binili ko, red, green, white, yellow. At sa mga magtatanong kung addressable ba tong mga pans na to, ang sagot dyan ay hindi po ito addressable. So ito ay para dun sa mga sleeper build lang na na PC, kung saan ay hindi mahilig sa RGB. Kumbaga yung performance yung hanap natin dito sa mga pans na ito eh. Plus na lang din yung binigyan siya ng kulay. Pero kung i-compare natin kay Noctua, yun talaga the best yung mga pans na yun eh. Sabi nga nila, mamili ka, aesthetics or performance. So yun guys, nandito na tayo para i-test natin yung mga pans. So ito, kinuha ko yung handy dandy PSU ko dyan na nakatabi lang sa tabi. At tip ko lang sa inyo guys, at saka dun sa mga nagdududa kung sira yung kanilang mga PSU. Bali, ang pagtest ng PSU, ayan, kukuha lang kayo ng maliit na paper clip. Isuksok nyo lang dyan kung ano yung nakikita nyo dyan.
doon na po natin tatapusin, no? Kung nagustuhan yung video, please like, share, and subscribe. At kung may mga katanungan kayo, comment down below na lang mga kapatid. Salamat!